Hi guys, this is your Beshi Jlu and welcome to my channel. So our video for today is going to be shopping. Yes, I will be shopping in my stash because it's actually my birthday and usually kapag birthday ko, tinitreat ko talaga yung sarili ko and I love to do shopping and bargain hunting. However, since the pandemic, may mga in-order ako pero hindi pa siya dumadating. Ang tagal na yung mga order ko kasi mga pre-order ko sila binili outside the country. So, yun yung trip ko sa birthday ko. But, since wala pa yon and gusto kong mag-shopping, so, I think yung magandang solusyon doon is to shop my stash. And recently, I have organized my makeup. So, if you have not seen that video, I will link it up here at the card and also down to the description box below. So, let's start! Hi guys! So, mga besh, let's start! I wanted to play with new makeup. So, I'll try to shop within my stash dun sa mga hindi ko pa masyado nagagamit or yung mga new makeup. Like, for example, mag-start tayo sa primer because gusto kong try itong The Ordinary na High Adherence Silicone Primer. So, medyo matagal-tagal na akong di nakakapag-makeup kasi we are using a rejuvenating kit of Nagccrave. So, malapit na siya matapos kaya excited ako ulit mag-makeup. And then, for the foundation, I'll be using this kasi if you have watched my previous videos, meron akong system sa pag-aayos. So, yung mga nasa unahan, usually, sila na yung next na dapat kong gamitin. So, by expiration date, yung ayos niyan. And if you have watched my recent video about organizing, so, siguro nakita nyo na to. So, nabili ko yan sa Daiso. Yan. Okay, so, meron na tayo primer and foundation. So, this is the Dream Satin Skin ng Maybelline. Ang shade nito is B4. So, yan. Baba. This is recently purchased. Yung Too Faced na blush. Yan. Gamitin natin yan. Okay, this is the Lancome makeup kit that I have. So, medyo madilim tipa. Ayan. Yan. Ganyan yung itsura niya. So, dito ko ilalagay lahat ng mga na-shop ko dito sa stash ko. So, yung blush, yung foundation, and yung primer. Ano pa ba? Okay. So, siguro na tayo sa next. By the way, yung kung ano yung mga makeup ko, siguro next video na lang. Right. So, ano ba yung gusto kong gamitin dito? Ito. Gusto ko i-try itong Shining Aura Glow ng Vice. Yan. Tapos, try natin itong, ano kayong bronzer? Yan. Try natin itong Essence. Binili ko to sa Australia pa eh. So, itong Essence. Diba meron na itong highlight eh. Pero parang di shimmery yung highlight. Anyway. So, yan. Try natin yan. And also, powder. This one I got from Korea. Yung Innisfree Nano Sebum Blur Powder. Yan. Try natin yan. Okay. Punta tayo dito sa lips. Kung napanood nyo yung napeke ako sa Lazada, siguro gamitin na lang natin to kasi usually yung mga pag-makeup ko is mga short term lang naman or what you call this, kumbaga hindi siya long wear na mga makeup. So, try natin yung ibang shade kung okay ba yan. This one. Alam ko may lip liner. Ito. Try din natin tong lip liner ng H&M. Kung napanood nyo na yung mga makeup haul ko, siguro nakita nyo na yan. Ano pa ba? Yun.
So, last drawer is on my palette. Pero, meron ako mga nakapila dito sa taas eh. So, yun ang tingnan natin. Ang itatry natin na mga product. Teka, buksan ko lang itong vanity lights natin para mas maliwanag. Yan, mas maliwanag na. Okay. Dito kasi yung mga eyeshadow ko. So, usually, kapag nasa unahan, ibig sabihin sila na yung dapat kong next gamitin. Kapag nasa likod, nagamit ko na. So, gusto kong, I think once ko palang nagamit tong Ace Beauty. Ace Beauty nga ba yung pagbasa dito? Ace Beauty. Ewan ko. Anyway, lagay natin yan dyan. Tapos, gusto ko rin gamitin tong mga ibang color dito. Ayan. Try natin yan kasi tagal ko nang ginagamit. And ano pa ba? Gusto ko tong gamitin ulit. Medyo matagal-tagal ko nang ginagamit to, tong Makeup Forever na HD powder. Ayan o. At saka ito. Ace Beauty din pala to. Ace Beauty. So, ayan. Glimmer shadow. I-partner natin siya doon. Ano pa ba? Meron na akong foundation, meron akong primer, meron akong blush, may contour, meron akong eyeshadow, lipstick. Meron pa ba akong kulang? Meron na rin tayong bronzer, and highlighter, lip liner, meron na rin. So, I guess, kompleto na. Ito yung dadalhin ko dun sa unit para ito yung mga product na gagamitin natin. Plus, gusto ko nang magdala ng accessories. Sige, pili tayo. So, ito yung existing natin. Ito marami pa to. Hindi ko masyado nagagamit. Yan. Ito, BYS Brow Tattoo. Yan, gamitin natin. Yan. So, may na-miss out pa ba ako? I think that's everything. So, ayan, yung mga dadalay natin. And, itatry natin sila as soon as pwede na ako maglagay ng makeup. Dalahin din natin tong maliit natin na lash curler. Ayan. Okay, so yun na lahat ng mga na-shop ko, mga besh. Ayan. Ayan na siya lahat. So, ito na yung mga excited akong gamitin kapag pwede na tayo mag-makeup. So, yun lang mga besh. This is your besh, Jlu, na lagi nagsasabi magmaganda ng naayon sa bulsa. Please don't forget to subscribe and also ring the notification bell para naman ma-notify kayo every time na may bago tayong video. I will also put down here or sa link below yung mga socials ko. So, yun. So, next na mga videos na gagawin naman natin is to use what's inside this makeup bag. So, yun lang mga besh. Thank you so much for watching and keep safe. Bye! Mwah.